Ayun, so good day sa inyo guys. Ngayon po ay July 13, 2020. So Monday na naman. At uh, mukhang madugo na naman ng konti yung ating PSEI index. So nag-loss po yung ating index ng uh, negative 0.4% at bumagsak tayo dito sa 6,172.57. So ito po yung mga trending natin na stock si GME7, ABS-CBN uh, dito, Holcim, ATBI, uh, Merrimart, NOW. Sirtec, CIDC, at ang ating PSEI index. Ayan. So bago tayo magpatuloy guys, pakibasa po lagi yung ating disclaimer. Okay, so as usual, doon sa mga bago nating kasama, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Ayan. So balik balikan mo po yung uh, mga nakapost dito sa atin kasi uh, over the weekends, nagpo-post din tayo ng mga studies natin. Baka hindi yung pa napanood yung mga updates natin kina-converge. ICT at uh, dito sa bandang baba i-browse mo din lang baka meron pong makatulong sa iyo during sa mga trading na analysis na ginagawa mo or yung mga techniques na ginagamit natin kung trading naman yung pinupuntahan mo. Okay? At doon sa mga kasama natin na hirap mag-analyze sa mga technical analysis so sabihin natin pwedeng magtanong lang kayo dito sa ating Palabi Trader na uh, uh, Facebook account naman. Ayan. so follow nyo na lang ako guys kasi puno na yung ating friend list. So, pinup-post din natin dito yung mga uh, nilalagay natin sa YouTube or meron tayong mga usapan dito kasama yung mga uh, kaparehas natin na traders din naman, okay? At uh, kung mahilig ka sa news, kagaya ko, sabi ko nga, follow mo lang ako dito sa aking uh, Twitter account na Palabi Trader. So, nagre-retweet po tayo. Nagre-repost ng mga significant na news na nakikita natin dito naman sa ating uh, Twitter account. So, kanina... Meron tayo nakita dito, so ang dami na palang namimili ng mga laptop sa Quezon City. So may darating na online classes this uh, August. So malapit na pala, kaya pala uh, marami nang namimili ng mga kanilang mga uh, dito is desktop saka laptop naman. Ayan. So yan ba yung dahilan kaya umakyat si Now Corporation ngayong araw na to, Ayan, tignan natin mamaya. At uh, nakalimutan kong sabihin, meron din tayong Facebook page. Ayan, so follow mo lang din ako dito guys para updated ka lagi dun sa mga ina-upload po natin. At uh, uh, in the near future, uh, meron tayong mga ilalagay na videos dito sa ating uh, Facebook page naman. Okay, so punta na tayo dito sa ating uh, PSI index. So medyo hindi maganda yung pinupuntahan po ng ating uh, market kasi kita mo naman patuloy po na padaos dos po yung ating Uh, PSI value. So, nag-loss nga tayo, negative 0.4%. At uh, malaki yung chance na i-retest -re po ni PSI yung ating 6,000 level. So, makita mo naman dito sa ating RSI, so bumagsak na tayo, uh, below RSI 50 na tayo. So, na-break na natin yung malakas na support natin dito sa ating RSI so, at uh, ayan, so ang tagal na palang pa dos dos itong ating MACD. Ayan, so medyo malinaw na na nasa downtrend yung ating PSI uh, PSEI index. Kaya makita nyo siguro kung meron kayong hawak ng mga blue chips, talagang pa dos dos po yung kanilang mga Prices naman ayan. So makapag-drawing tayo ng isang uh, mahaba-habang uh, descending trend lines. So mukhang hanggang August pa yata tong ano ha, yung pinupunta ng ating uh, index. So sana hindi naman ganoon pero bakit patuloy na bumabagsak po yung ating index sa ngayon? Kasi medyo marami po tayong uh, bad news dito sa ating uh, Philippine market. So, alibawa itong uh, galing kay Star. So, meron na naman tayong uh, new cases ng uh, COVID-19. So, umabot na tayo ng 56,259 at uh, meron tayong additional na 2,124 newly reported cases naman niyan. Na so, pwede nyo basahin dito yung mga details ng uh, explanation po ng ating government. So, si, si uh, Department of Health, uh, siya po yung nag-report nitong uh, numbers na to na ni naman ni the stars. Okay? At uh, isa pa sigurong uh, major na negative catalyst sa ngayon is uh, ayon kay ano rock Roque, huwag masyadong umasa na mapunta sa uh, MGCQ, itong National Capital Region natin. So sabi nga nila, uh, 30% ng ating GDP is galing dito sa ah uh, National Capital Regions pero mukhang hindi pa siya luluwagan sa ngayon kasi uh, yun nga medyo marami pong uh, may merong kaso ng COVID-19. So siguro makikita nyo din sa mga news. So halimbawa doon sa Makati Medical Center ba, so hindi na sila tumatanggap ng mga new cases ng COVID kasi medyo marami na yung sandigan bayan natin. So nag din sila para magdisinfect at then uh, yung kaninang umaga yung Security and Exchange Commission office is uh, masya-shutdown din siya ng 1 to 2 weeks ba yung nakalagay sa kanya para naman sa kanya disinfection. So talagang uh, marami pa rin COVID-19 cases po sa Metro Manila, kaya hindi po tayo magtataka kung GCQ pa rin yung ilalabas na uh, announcement po ni President Duterte. So galing sa CNN yung news na yun at uh, sa Wednesday malalaman nga po natin kung ano yung status ng mga ibang uh, lugar sa Pilipinas, kung uh, halimbawa si National Capital Region is maging GCQ pa rin, ano naman yung mga lugar na magiging MGCQ? Ayan. So yun po yung antabayanan natin na susunod na mga balita by Wednesday. Kaya nga medyo nag-expect tayo, baka bukas, uh, kahit pa paano, meron pa rin correction po na mangyari dito sa ating PSEI market. So local lang talaga yung issue natin kasi pagpupunta ka dito sa uh, World Finances natin, so makita mo yung kanilang mga indices, Uh, pataas na naman sila. So, very good news. Lagi dito sa US market, makita mo si Dow Futures, uh, nagiging na naman siya ng 0.57%. And then, last Friday, yun nga, inasaan natin, sana maambunan tayo ng uh, uh, green sa PSE market, pero mukhang hindi. Kasi, uh, eto nga, ang laki ng tinaas po ni Dow Jones uh, last Friday, 1.44%. And then, makita mo, overall, halos green po lahat. So mukhang sa Pilipinas lang talaga, singled out na uh, hindi po makakyat yung ating index. So ibig sabihin yan, uh, local po yung problema dito sa ating PSEI market. So yun nga, nakikita natin yung pap, uh, papadami pa rin na cases po ng COVID-19. So doon naman sa news ng uh, pagdami ng cases ng COVID-19. So meron naman siyang, uh, on the side, meron siyang uh, good news. So dumami din naman yung nakarecover from covid 19 so more than uh, 1000 plus yung debt na na-record and then uh, uh medyo marami din po yung naka-recover so more than 16,000 yata yung nakita natin uh, kaninang news doon sa mga recoveries naman ayan so overall hindi maganda yung pakitain dito sa ating PSEi so high chance magkaroon po tayo ng retest dito sa 6034 so lalong-lalo na sa Wednesday siguro kung officially ma-declared GCQ pa rin po yung ating Metro Manila. And then, uh, isa pa uh, isa pa na pwedeng maging uh, gauge natin is, uh, wala kasing foreign investor. So, palabas na naman sila. Siguro nag-anticipate ng GCQ ng Metro Manila. Uh, meron siyang uh, negative 849.32 million na net foreign selling. So, makita mo dito, talagang tuloy-tuloy lumalabas po yung mga foreigners. Kaya naman yung ating index is uh, mukhang matamlay na matamlay sa ngayon. Ayan. So, wag muna tayo masyadong umasa at uh, kung hindi ka pa masyadong nakabili ng mga stocks, di hayaan mo muna hanggang sa magkaroon na naman ng optimism po dito sa ating market. Ayan. So, putahan natin yung ating mga uh, top trending stocks at tingnan natin kung ano yung nangyari sa kanila. So, ayun. So, ang <laughs> laking doji nitong si GMA7. So, medyo malakas yung opening nitong si GMA7. Uh, napansin din natin to kanina umaga umabot siya ng hanggang 40%. So, parang nung huling nangyari, di ba? So, halos mag-sealing itong si GMA7. Yun nga lang, saglit lang naman yung uh, pag-akit niya. So, so, so sobrang optimism to, kasi nga, uh, hindi nakuha ni ABS-CBN yung kanyang uh, frequency franchise. So, uh, yun nga, yung usapan natin over the weekend, sabi natin, yung mga businesses po ni ABS-CBN is pwede nang mapunta dito kay GMA7 or madistribute po sa ibang networks naman pero nag-anticipate tayo malaki yung impact sa uh, income po ni GMA7 kasi wala nang ibang pupuntahan yung mga advertisers natin uh, na major uh, TV station kundi itong si GMA7. So sobrang taas naman yung opening niya umabot ng 40%. Kaya nag profit taking na po sila. So siguro dito sa RN na Aranetao sabi ng mga nababasa natin medyo marami talagang naipit dito sa area na to kasi makita mo dito sa volume uh, nung nagkaroon ng bentahan malaki siya di ba and then for the succeeding days medyo hindi sila nakalabas kasi nga uh, wala kang makita masyadong volume then after magkaroon ng few days ng accumulation ayan and then uh, masundan ng uh, news ni ABS-CBN, Ah uh, naging sobra na po yung optimism dito kay GMA7. So tignan natin dito sa kanya yung 5-minute chart kung ano yung uh, nangyari sa kanya. So makita mo sa uh, first 5 minutes lang yung nakita natin na 40% na pag-akyat po nitong si GMA7. So yung mga next na candles niya hindi na naging maganda kasi uh, isang malaking green na candle and then diretso so ilang minutes to. So halos isang oras yata na ano dumausdos itong si GMA7 natin so hanggang uh, 10:10 AM. So puro red po. So sana hindi ka sumalo dito sa mga area na to kasi kita mo naman kung maguguit ka ng trendline sa kanya, uh, talagang pabagsak po yung kanyang prices. So okay sana dito sa bandang around uh, 10:15, kaso namatay din siya. So hindi rin siya masyadong nakakyat. at uh, sabi ko sa, sa inyo, maganda sumalo dito sa mga stocks kapag yung prices or yung moving average na 9-day natin is nasa taas naman ng ating MA20. Pero dito sa uh, pinuntahan po ng kanyang prices, talagang yung uh, lagi siyang nasa baba ng ating 9-day uh, moving average. Ayan. So medyo uh, marami din sigurong naipit dito kung uh, ma medyo marami sumalo kasi the long basis nagkaroon ng fake out itong si GMA7. So dito sa unang uh, uptrend na to and then uh, meron siyang maliit na breakout naman dito sa area na to. So, ano expectation natin bukas? So, wag sana mag-close the gap itong si GMA7 kasi medyo malaki-laki pa rin naman yung kanyang uh, babagsakan kung sakaling mag-close the gap siya. Halos uh, more than 9% naman. So, maghahanap ng support itong si GMA7. So, pwede tayong maglagay ng Fibonacci para malaman natin yung kanyang mga natural na support area. So, pwede dito na sa bandang pinakataas niya para makita natin kung saan siya pwedeng magkaroon ng bounce. So, isa sa mga potential na bounce area nitong si GMA7 is possibly dito, dito sa kanyang uh, 50% Fibonacci. Yan ay kung mag-hold siya. Pero pag hindi, uh, mag-aabang ulit tayo dito sa 0.618 na Fibonacci level natin. So, tingin tayo dito sa kabila. Baka meron naman siyang uh, support areas na medyo malakas para makita natin kung saan siya magkakaroon ng possible bounce. So, possible bounce area nga yung 6.65 kasi meron siyang uh, previous uh, resistance area dito. So, yun na yung magiging support natin. So, kita mo dito sa points na to, meron siyang mga candles na halos mag-reach So yung next na support natin is around 0.618 is dito naman sa previous consolidation ng ating mga prices. So uh, mukhang tama yung pagkakalagay natin dito sa ating uh, Fibonacci level. So pwede kang magabang dito sa 0.5 Fibonacci or dito sa 0.618 naman. And then uh, kung sakaling umakyat siya, siyempre, isa sa malakas na resistance mo pa rin is itong 7.15 natin sa kanya. So, nung nagkaroon siya ng opening pala no, dito sa area na to. So, yung pick na nakuha natin is 40%, pero yung opening niya is mabot ng uh, 15.82%. So, kung sa halimbawa diyan ka nakasalo sa kanya, meron kang uh, binabantayan na loss na around uh, 5% siguro dito kay GMA7. So, so, Although, nagko-correct po yung price nitong si GMA7. So, tingin natin ah uh, kung halimbawa maka-establish na siya ng magandang-gandang support. Uh, in the long run, or siguro, siguro mga short term to mid term na trading dito kay GMA7 is uh, may chance po na meron merong mga bounce na magaganap po sa kanya kasi uh, 'di ba sabi natin yung fair value nitong si GMA7 is around 4.8 pesos so medyo overvalued siya sa ngayon pero hindi natin alam yung impact ng pagdami ng kanyang business uh, lalong-lalo na sarado na nga sa free TV itong si ABS-CBN so yung mga advertisements sabi natin is pwedeng pumunta dito kay GMA7. Kaya in the long, in the short to mid-term, pwedeng baguhin ni COL yung fair value na 4.8 pe pesos dito naman kay GMA7. Ayun. So, kung ano yung magiging next na fair value niya, yun po yung aabangan natin kasi wala pa naman siyang uh, masyadong epekto kasi ilang uh, ilang mas uh, nabay nakalipas simula ng hindi makapag uh, air itong si ABS-CBN natin. So, meron pa rin tayong makikita mga bounce dito kay GMA7. Lalo na medyo mainit pa rin po yung news sa pagkakasara po ni ABS-CBN. So uh, yung sa indicator lang naman, so naging sobrang parabolic na pala siya. No? Kasi yung MACD, sobrang layo ng ating blue line dito sa ating red line. So baka mag-correct muna ng konti itong si GMA7. So tingnan mo yung kanyang RSI is around 83. So matagal na nangyari na yan. No? So around... Uh, ah uh, January last year, nagkaroon siya more than uh, 83 na RSI. So makita mo sa historically, so hindi lumalampas sa RSI 80 itong si GME7. Ngayon nga lang siya nagkaroon ng ganyang kataas na RSI level. Ayan. So yan po yung mga level na babantay mo sa kanya. Kung may hawak ka sa kanya, watch out. Kasi pag nag-break yan, yung mga next na support natin is itong mga uh, merong lines dito sa ating Fibonacci number naman. So, kahit pa paano, kung halimbawa nakabili ka last Friday, may gain ka pa rin naman na 10.28% dito kay GMA7. Okay, so next po natin si ABS-CBN. So wala namang trading ngayong araw na to para kay ABS-CBN uh, kasi sabi nga nila uh, parang binibaby baby talaga ng SEC itong si ABS-CBN kasi uh, trading halt na naman tayo pero ang news niya is bukas, magbubukas na po itong si ABS-CBN. Ngayon, doon sa mga kasama natin na may hawak sa kanya, ano naman yung i-expect natin na possible drop-down ng prices nitong si ABS-CBN? So, hanap tayo ng support. Baka meron siyang support kung uh, meron siyang previous uh, lows nung mga nakaraan. So, yung isa sa mga support niya is around, uh, dito siguro, around 12.38. Pero nag expect pa tayo ng mas malaking drop-down. So, uh, pasensya na doon sa mga may-ari kasi uh, very bad news talaga. Wala siyang franchise. So, nag-expect tayo ng medyo malakas-lakas na drop down ng prices po. Pagbukas nitong si ABS event, so ilang percent kaya yung uh, next na support niya. Yung first support niya is around 15%. Yung next support niya is around 26.46%. Uh, negative na percentage sa kanya. So bakit ganyang kalaki yung inexpect natin na possible drop down. So possible pa lang naman yan, guys. Ah. So kung ano yung mangyari bukas, yun yung uh, pa wala natin, syempre, di ba? So ito expectation lang natin kasi uh, medyo malaki po yung mababawas na business sa kanya hangga't wala pa rin po yung kanyang uh, franchise na uh, uh, free uh, air free air TV broadcasting dito po kay ABS-CBN. So meron tayong nakitang uh, uh, relevant na news galing dito kay uh, COL Financial. So medyo meron siyang magandang sinabi dito na pwedeng maging anticipation natin sa possible na drop down ng price po nitong si abs -CBN. Cbn So isa sabi niya, uh, dito na lang ako, diretsyo na lang ako sa kanya. Isa sa mga uh, malaking income or pinagbumulan ng business nitong si ABS-CBN is yung kanyang TV programs nga kasi meron siyang malalaking ads na nagbabayad sa kanya. So hindi naman siya totally magko-close. Sabi nga dito sa uh, review po ni ano ni COL Financial kasi meron pa rin siya mga cable channels gaya ni ANC at uh, meron pa rin naman siyang ibang mga businesses kagaya ng mga movies, kagaya uh, ni Star Cinema meron siyang I Want TV so tuloy pa rin naman yung kanyang business ang uh, medyo negative sa kanya na, na nakikita natin is meron kang uh, 50% na total revenue galing po sa kanyang uh, TV broadcasting na pwede pong uh, magkaroon ng malaking effect sa kanyang business so ang laki niyan guys, uh, 50% ng kanyang total revenues is nawala dahil hindi po na-renew yung kanyang franchise. So, medyo conservative pa nga kung titignan mo yung negative 26% na possible drop-down na pwede pong mangyari naman dito kay ABS-CBN natin. So, sana yung mga kasama natin na may hawak pa rin kay ABS-CBN is uh, makalabas na maayos po sa kanya uh, kasi mag expect talaga tayo ng malaking drop-down po ng kanyang prices sa kanyang opening naman. Ayan. So, yun po yung nakita natin based po dun sa mga Uh, data na meron tayong uh, nakita so malaking impact yung 50% total revenues niya is mawawala dito po kay ABS-CBN okay next po natin si dito so medyo nagrecover ng konti yung price nitong si dito so nagbounce siya ng konti at naging po siya ng 1.33% so ang kwento naman kay dito uh, since uh, wala na nga po yung franchise ni ABS-CBN So ang tanong daw kanino daw ibebenta yung frequency ni ABS-CBN. So uh, alam niyo naman nung huli naging matunog na usap-usapan po itong si dito Telecoms natin uh, yung may-aray niyan si Mr. Dennis Uy is nagbibid daw doon sa frequency ng ABS-CBN. Pero sabi naman ni Mr. Dennis Uy uh, wala naman dakot katotohanan yun. Ayan. So, haka, haka lang or kwentuhan lang dito sa ating social live feed. So, sino-sino daw yung uh, pwedeng mag-avail nung frequency ni ABS-CBN kung talagang mawawala na sa kanya. So, sinasabi yung mga olig oligarchs natin na iba, na Manuel dB Pangilinan, So si Ramon ang and then uh, ito si Mr. Dennis Uy. Uh, kasi parepare uh, -pare silang merong ng interest uh, dito sa uh, media company po na uh, halimbawa ito nagkaroon na ng uh, free frequency para sa TV broadcasting naman. So antab antabayan na lang natin kung anong susunod sa kwento na yon. So dito na lang muna tayo sa price action ni dito Uh, CME Holdings po natin. So, medyo hindi maganda pa rin yung kanyang RSI. So, below RSI 50 pa rin yata to. Pero nagre-recover ng konti yung kanyang direction, kasi uh, nagkaroon na naman siya ng bounce dito sa trend lines na ginaguate natin sa kanya. Pero yung MACD nagsasabi is wala pa rin momentum ng buyers po dito kay uh, dito CME Holdings po natin. So, anyway, nag-hold yung kanyang uh, trend lines. So, hopefully, magkaroon siya ng uh, consolidations lang dito sa area na ito. Bako siya magkaroon ng final decision. Pagkaroon naman, uh, pagdating naman ng July 28. So, alam niyo naman, ang uh, matunog na usapan sa ngayon, kaya hindi masyado makausad yung prices po ni dito, is yung additional 40 billion shares sa kanyang stock option. So malapit na nating malaman so ilang uh, linggo na lang at uh, malalaman na natin kung ano yung kahinat, kahinat na ng prices po nitong si dito natin ayan so yun yun yung muna yung aabangan natin sa kanya ayan so walang masyadong news bukod doon sa uh, sinasama si Dennis Uy para dito sa uh, franchise ng uh, or rather uh, pagkuha doon sa frequency po na nawala kay ABS-CBN okay next po natin si Hold sim So, hindi maganda yung nangyari kay Holcim. So, after magbuhos ng idol natin sa kanya at uh, talagang hindi pa rin makarecover yung kanyang price. So, significant yung volume na yan guys. So, medyo ingat kayo kasi uh, nagkaroon po tayo ng breakdown dito sa ating support area na around 6.14. So, hanapin natin yung kanyang next support. So, nandito na siya, 5.81. At uh, kung hindi pa rin niya kayanin. So, ang possible na next support area mo dito kay Holcim natin is around... 5.36 naman. Ayan. So, sana magkaroon na ng uh, uh, investor na savior itong si Holcim. Kung hindi, uh, babagsak pa rin siya dito sa around uh, 5.36 na level naman. So, significant din yung kanyang uh, decline. So, nag-loss siya ng negative 6.89%. So, wala tayong makita sa kanya guys ah, kasi uh, downtrending po itong si Holcim. Sana po hindi ka sumasalo ng mga stocks ng ganito kasi... Uh, malaki yung chance na malugi ka sa kanya kasi padaos-dos po yung kanilang mga prices. So, sana dito sa green candle na to kung nagmaterial, na nagmaterialize yung kanyang uh, pag-move -pag ng upward, is uh, medyo maganda sana yung reward risk mo sa kanya. Pero sa ngayon, uh, hindi mo na magandang i po itong si whole sim natin. eh So, yan po yung nakita natin sa kanya. Next natin si APBI. So, pabagsak pa rin itong si APBI, guys. ah So, naglalabasan na po yung mga may hawak ng stocks dito. Ayan, baka mahuli ka kasi uh, nag-loss na naman siya ng uh, negative 8.37%. So magkakaroon na retest dito sa previous uh, low itong si APBI natin. So lagyan natin ng uh, guhit. So ilang percent pa yung possible na down move nitong si APBI? So medyo malalim-lalim na yan ha, kung hawak mo pa rin itong si APBI natin. So more than 14% yung possible drop down pa ng price nitong si APBI kasi naghahanap pa rin siya ng support. So, yung gap down na yan, so indication, talagang merong nang gustong lumabas sa kanya. At uh, kita mo naman dito sa volume natin is puro selling volume. So, sabi natin nung nagre-review tayo dito sa kanya, trading lang talaga itong si APBI kasi nga nung in-offer po yung listing nitong si APBI is 10 to 12 pesos lang po yung kanyang fair value na price naman ayan. So wala tayong masyadong pag-uusapan kasi masyado pong uh, falling night itong si APBI. So sabi ko nga sa inyo, kung sasakay ka, tingin ka lang dito sa 5-minute chart, dapat yung MA9 mo is nasa taas po ng ating MA20. So sa ngayon, uh, hindi pa rin ganun yung system na nakita natin sa kanya kasi yung 9-day moving average natin is nasa ilalim po ng ating MA 20 naman. Ayan. So, sana mag-hold na yung price na yan. Kasi kung hindi, babagsak pa rin po yung price nitong si APBI naman natin. So, wag muna kayo sasalo ng ganyan guys. Ha? So, lipat na lang kayo doon sa mga stocks na kahit papano is meron po siyang uh, uptrend na move. So, kung wala tayong makita, di wag muna. Mag-antay muna tayo kasi overall, hindi naman maganda yung ating PSEI market sa ngayon. Okay? So, next natin si Mary Mart. So mukhang pa dos dos din tong, uh, prices ni Merrimart. So wala pa rin siyang volume support. So huwag ka munang asa kay Merrimart kahit medyo maganda po yung nilalabas na nyo sa kanya. Yung uh, 50% ba yung increase sa kanyang uh, net income. So 8 million lang naman yun guys. So hindi ganun kalaki. Uh, Sabi nga natin, uh, di ba 1 peso lang yung uh, fair value nitong si Merrimart nung mag-umpisa siya. At ngayon medyo mataas pa rin yan guys Ah. Uh. So, yung current level na 2.96 is mataas doon sa kanyang IPO price na 1 peso. So, anyway, uh, at uh, kung indicators lang yung pag-usapan, meron tayong 9-day uh, moving average itong manipis na blue line is, hindi pa rin maganda itong Semiramart kasi puro mga red candles and then wala po siyang volume na kasama yan. So, nag-loss siya ngayon ng negative 1 point. 0%. Ayan. So, nag-aantay siya ng volume. So, pag walang volume, so, magbabounce-bounce ka lang or magre-retest ng mga support. Ang mahirap, pag nabasag yung support natin, uh, possible, dumausdos pa po yung mga prices nitong si Merrimart. So, clear, downtrend pa rin po itong si Merrimart. So, mag-drawing ka lang sa kanya ng trend lines. Madaling makita, yung prices is hindi makalampas sa kanyang downtrending na trading channel naman. Ayan. So, medyo madaling makita siya sa ngayon kasi uh, meron kang trend channel na pwedeng iguhit dito kay Merrimart natin, okay? So, yun lang yung review natin sa kanya. So, punta tayo dito kay Now. So, mukhang siya yung uh, medyo nag-trending na maganda yung chart ngayong araw na to. So, medyo malakas po yung volume na yan, guys. Ha? So, nakita mo naman, nung huli, nagkaroon siya ng malaking volume dito. Alakas ng upsurge ng kanyang price. Pero ngayong araw na to, ang gain niya lang naman is medyo malaki din, 7.59%. Uh, So, ganda rin ng pagkaka-breakout nitong Sinaw, di ba? So, kung tanda mo yung mga review natin nung nakaraan, di ba? nagdo drawing tayo ng trendline sa kanya. And then, meron tayong nakitang uptrending na trend channel. At uh, kasama sa review natin is, nag-drawing tayo sa kanya ng descending trend lines na sabi natin is possible bull flag formation. So, kung medyo stricto ka sa kanya, medyo kahapon, makita mo, meron na siyang kasamang volume. And then, uh, medyo malinaw, meron siyang breakout ng konti dito sa area na to. So, hindi nagmaterialize si GMA7. So, napansin natin, nung uh, padaus na yung prices po ni GMA7, biglang nag po yung price po nitong si Now. Kasi nung umaga, around 2% lang naman yung gain nitong si Now. And then, uh, tingin tayo sa 5-minute chart. Uh, bago magkaroon ng closing, sa kanilang umakyat ng umakyat, yung prices po nitong si Now Corporation natin. Ayan. So, tignan mo dito, around 12.10pm. Uh, so, nasa 2.31. So, ilang percent yung inakyat niya mula dito sa kanyang breakout? So, halos 4% yung inakyat niya nung padaus-daus na yung price po ni GMA7. So, bakit umakyat yung prices nitong si Now? So, siguro yun nga yung nakita natin dito sa ating uh, Twitter account. So, lahat po kasi niyan, di ba? ng mga student natin is magkakaroon ng online classes. So, hindi pa rin kasi pinayagan ni President Duterte na meron tayong one-on-one -on -one classes, yung normal na klase ng mga estudyante. So, karamihan magbibilihan ng mga laptop. Siyempre, itong si Now Corporation natin is uh, internet service provider natin, di ba? So, magiging maganda yung kanyang business kung uh, majority is gagamit po ng internet. Ayan. So, meron din naman si Globe Telecom, si PLDT, saka si Sky Cable at Converge ICT, di ba? Yung uh, review natin uh, kahapon sa kanya. So, lahat po sila is magbe-benefit po dito sa online classes kasi uh, yung mga siguro yung mga iba na nakikikonek lang ng internet baka yung iba ngayon is mapipilitan ng magpa-connect kasi sobrang bagal nga naman kung medyo marami kayong uh, nagko-connect sa kapitbahay niyo di ba so yung mga merong kaya siguro bibili na sila or magpapa-connect na ng kanilang mga internet so siguro yun yung uh, isang catalyst dito kay now so alam naman natin uh, nagpo-provide po siya ng mga internet uh, services natin. Pero makita mo, dito sa kanyang RSI, talagang for the few weeks na nagkakaroon siya ng consolidation dito, nagkakaroon siya ng accumulation, yung RSI is hindi bumababa ng RSI 50. Ayan. So, yun yung mga isang hinahanap natin na magandang uh, characteristic ng isang chart. So, classic na classic, di ba? RSI greater than 50. Meron siyang malalaking spike ng uh, green volumes so pa halos accumulation hindi masyadong bumabagsak yung price and then meron tayong classic na breakout ng price ngayong araw na to with uh, volume so yun nga lang uh, hanggang saan yung possible na iakyat ni now so based dito sa ating trend lines is possible magkaroon siya ng retest dito sa kanyang previous uh, resistance area naman na around 2.66 ayan so yan po yung susunod na abangan natin dito kay uh, now Uh, corporation naman natin. Ayan. So, kung hindi makaantay yung iba, baka magkaroon lang siya ng konting gain bukas, baka mag-alisan naman sa kanya. Okay? So, next natin, si Sir Tech. Tingnan natin kung anong nangyari sa kanya. So, ayan. So, selling volume pa rin, guys, itong si, ano, ah, si Sir Tech. Ah. So, makita mo dito, puro red, and then uh, pabagsak po yung kanyang prices. So, hindi maganda yung pinapakita po nitong si Sir Tech natin kasi, Uh, yung previous support niya is na-break na po niya. So, medyo malinaw yan guys ha. Ah. So, nabasag din na niya at uh, meron siyang kasamang medyo malaking volume. So, makita mo yung RSI is talagang pababa, pababa na siya. So, ibig sabihin, baka magkaroon ng oversold signal pa itong scissor tech natin kasi wala pong support ng volume at nung ating MACD. So, isang clear na downtrend itong si tech natin sa ngayon kasi meron kang series ng lower highs. And then, uh, possible, meron ka ng zeros ngayon ng lower lows naman sa kanya. So, sana, uh, uh tingnan mo na maigi yung reward-risk ratio mo sa kanya at sundin mo kung ano yung plan mo uh, dito kay Sir Tech natin. So, nag-loss siya, negative 1.88% naman. So, next po natin, si IBC. So, Although nag-gain si IDC ngayon, malaki din, 3.16%. Makita mo, talagang uh, nagre-resist po yung ating MA100 dito kay IDC. So, matagal na pala siyang nag-breakdown dito sa ating RSI 50%. So, not a good sign. And then, uh, yung ginuguhit natin sa kanya nung nakaraan, di ba? Kung uh, sumasabay ka dito sa ating review is, uh, nag-breakdown na siya nung nakaraan. So, sana bukas, bumalik siya dito sa bandang taas para magkaroon pa rin siya ng chance na mag-retest dito sa ating MA 100 kasi kung hindi wala tayong magawa kundi uh, magkakaroon ng downtrending dito kay IDC natin lalong-lalo na yung news na lumalabas sa Philippine market natin is uh, GCQ si Metro Manila natin ayan so yan muna in nakikita natin kay IDC so nagre-retest siya ng uh, resistance dito sa dino-drawing natin na trend lines naman sa kanya okay so balik tayo dito sa ating uh, PSEI And then, uh, silipin natin si U.S. market. So, maingit na lang ba tayo dito sa ano estado ni U.S. market natin? Kasi siya lang yung ano ah, uh, or rather uh, tayo lang sa Pilipinas yung hindi makakakyat yung ating index. So, makita mo naman no uh, halos lahat ng indices sa buong mundo is green na green po sila. So, wala kang masyado makita na negative po dito sa ating global market. So, sana maayos na yung problema dito sa PSE market natin at uh, maabsorb niya yung uh, kasi medyo marami ding lumalabas na news about sa mga vaccines guys ah. so uh, kung nagbabasa kayo sa social live feeds ng uh, Instagrams marami silang pinopoost uh, yung vaccine na na-develop sa Israel yung kadina yung vaccine naman na na-develop sa Russia i-commercialize na daw nila and then uh, yung remdesivir naman is meron ng manufacturing naman doon sa bandang Egypt at saka sa United States. So, hindi pa masyadong ma-absorb ng Philippine market natin yung mga news na yun. Uh, kasi yung is yung daily cases po ng COVID-19 sa Pilipinas. So, meron tayong news uh, ng isang araw, di ba? Sabi natin, uh, mag-uumpisa ng uh, vaccine trial naman sa Philippine uh, natin. Uh, galing yata ng Japan yung uh, tsaka Taiwan yung itatry po nila na vaccines sa Pilipinas naman. Ayan. So, Anyway, hindi pa na-absorb yun ng ating market at ang nakita pa rin niya is yung pagkakaroon po ng GCQ sa Metro Manila. So, antabayan natin by Wednesday kung ano yung lalabas sa kanya. So, hanggang ngayon, tease-tease muna tayo kung ano yung nakita natin sa ating mga portfolio. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Uh, follow mo lang ako dito sa aking Twitter account para sa mga tweets natin. At uh, pwede kang magtanong dito sa ating Facebook account at uh, uh, dito naman sa ating Palabay Trader na page naman. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Kita po ulit tayo bukas.